So sa video na to, may share ako sa inyo na isang produkto na kung saan ito na yung mag-replace ng full course meal mo. So panoorin mo. Coming up next. Kung bago ka lang sa channel ko at first time mo dito, make sure to hit the subscribe button at click mo yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. Okay, so straight na tayo sa ating sa main topic. So, i-share ko sa inyong product is burn meal replacement shake. So, created to ng Wader. So, very stable company. So, itong meal replacement shake is 111 calories only. So, kapag nag-take ka nito, so, inire-replace na nito yung isang full course meal mo. So, ito yung mga key ingredients niya. So, soy protein isolate, so mixed cereals, Pinomate, cocoa powder, cookies and cream flavor. So, yung technology na satay reel. So, ito naman yung magti-trigger sa mind mo na busog ka na. So, that's para pinapatay ng kanyang yung cravings sa pagkain. And yung pinaka-main ingredient niya is yung Garcinia Cambogia. So, very, very potent na pampapayat or pampabawas ng weight. Okay. So, other components, ito siya. Okay, mayroon siyang L-carnitine. So, ito isa paulit na pampapayat na component. At high fiber and high amino acid itong meal replacement shake na to. So, napaka-straightforward lang naman ng pinaka-key benefits nito. So yan, low calorie. So sa isang sachet, you'll just get 111 calories per serving. So talagang papayat ka talaga. Dahil ito yung ipapayat mong full meal mo within the day. So improves digestion, speed up yung weight loss, reduces high blood pressure. Tapos again, kapag nag-take ka ng meal replacement shake, either kalawin mo na siya sa mainit na tubig or gawin mo siyang shake, i-replace na niya yung full course meal mo. Okay. Para mas lalo kang mawalan ng, hindi ka na masyadong mag-crave na kumain pa. And thus, gawin niya yung trabaho niya para ma-reduce, ma-eliminate yung mga excess body fats natin at pababain lalo yung timbang natin. Okay, so yun lang, sa napaka-straightforward ng information about burn meal replacement shake. So yun guys, no, kung gusto mo itong video na to, hit the thumbs up, check mo yung description below. Okay, tulungan mo na rin ako na lalo pang ma-share itong ganitong information sa ating mga viewers, okay, by sharing at pag-subscribe sa aking video. Okay? Hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated. So again, sa susunod na video,